Mag-love shout out sa 18 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip sa aking bahay, sa aking live. Guys, patamsak naman, tamsak lang sapat na, baka naman. Mega love shout out Amaris TV. Maraming salamat po Ma'am Amaris sa pagbisita mo po sa aking live ulit. Maraming salamat. Shout out sa iyo. Kumusta po Ma'am Amaris? Kumusta po? Salamat po sa pagbisita. Nandiyan ka pa po ba sa ano na ba yan? Sa Korea, sa Taiwan o sa Malaysia, Ma'am Amaris? Hindi ako makapagsalita kasi masyadong maigi dahil may magigising na bata. Bigay love shout out, save plus $100. Mega love shout out sa iyo. Mega love shout out sa 7 million in the house. Salamat po Ma'am Amaris, maraming salamat po sa pag-support uli. Maraming salamat dahil uli nandyan po kayo. Sino ba to? Sino ba to si Save?
Guys, patamsak naman guys. Baka naman, tamsak lang sapat na. Nagla-live pa po ba kayo ulit, Mama Maris, sa YouTube? Active pa po ba kayo rito? Kasi yung ibang mga kasamahan natin, mas active sila ngayon sa Facebook eh. Sa kanilang mga page. Nandun ko nakikita. Katulad ni Ma'am Rubian Vlogger, ni Ma'am Joy Piamonte, ni Ma'am Sisi Mat, tapos ni MTV Mabaga, ni Judy Roll. Sa South Korea. Sa South Korea pag pala kayo. Kasi yung ibang mga kasama nga natin, mas active na sila ngayon sa Facebook, sa kanilang mga page. Ako matagal ako hindi ako nagla-live. Bihira ako mag-live na kasi nga na-demonetize ako dati eh. So ngayon, naghahabol na uli na naman ako ng revenue ko. Matagal-tagal ako hindi ako nag-live, ma'am. Pero itong mga pa isa-isa akong nagla-live. Kahapon nag-live din ako, tapos ngayon. Ngayon kasi naghahabol ako ng, alam niyo na, ang hinahabol para makasahod na. Mag-ilap shout out sa 6 million. Mega love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita, pagdalaw, napadan lang kayo. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede pong patamsak.
Mega love shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys. Mega love shout out sa 6 million. Password. Guys, kumain na po ba kayo lahat dyan? Shout out sa 5 bisita ko po dyan. Guys, patamsak naman. Baka naman pwedeng patamsak. Tamsak lang kayo. Sapat niya guys. Pero kung magpapalipad din kayo, pwede rin naman. Nag-love chat at sa 15 million in the house. Maraming salamat sa napadaan na pasilip sa aking live. Pwede po kayong pumasok at pwede rin po kayong magbaba ng inyong mga bahay.
shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat po sa inyong pagbisita, pagdala, o napasilip lang po. Napadaan sa aking bahay, sa aking live. Maraming salamat po.
Nag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking munting live. Pwede po kayong pumasok guys. At pwede rin po kayo magbaba na inyong bahay para mabisita po natin ng ating mga kaibigan at para madalaw po rin po kayo.
Mag-love shot at 7 million in the house. Maraming salamat guys. Shout out 5 million in the house. Pwede po kayong pumasok sa aking live at pwede rin po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Maraming salamat po sa napadaan na pasilip o nagpapabidyo-bidyo lang sa aking live. Maraming salamat. Nag-love shout out 7 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagbisita, pagdalo, pagsilip sa aking live.
Caleb shot outburn of YT 0.5. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Cha-cha. Ka channel mo session hay kaya